So, guys, ito yung dress ko. Diwata sa kagubatan. Nahulog. Nahulog kayo. Bebe, nahiwi na ang tiyan ni Mami. Ano yan? Nahiwi na itong tiyan. Nahiwi na ang tiyan ni Mami. Hi guys! Good morning. Today is, it's Valentine's Day, February 14, 2021. And Daddy still sleeping. Let's check. Hi Daddy, good morning. Tulog pa si Daddy. Good morning, Daddy. Pagod yan eh. Naglalabo yan kagabi. Wawa. So, guys, nakaluto na kami ng breakfast. Hoy! Pusa namin, tingnan nyo dun. Eh, naglalaro na naman sa may kurtina. Memeng! Shh! Wala nga ang butterfly dyan kasi kahapon may butterfly dyan. Guys, tapos gusto niyang kunin. Kulit talaga. Wala na nga yung butterfly, pinaalis ko na. So, by the way, ito yung ulam namin. Tada! Ano yan? Miswa with egg and patola? Patola? Patola. Yan. So, ngayon, ang gagawin na, ayun, ang ginagawa ko, nanood ako ng show dito sa 1PH. At yan ang aming miming na makulit. Dala, good morning. May muta ka pa. May muta ka pa. Yan. Namuta ka pa talaga. Wala na. Hi! Good morning! Huy! Good morning! Ming Ming! Ming! Shh! Hoy! Seryoso talaga siya sa kanyang ano. So, hey guys! So, tapos na akong maligo. Medyo dry na yung hair ko. So, ngayon, mag-skincare na naman tayo. Ayan, si Yoyoy. Bakit? Bakit ko sumasagot? Ikaw ba si Yoyoy? Ha? Okay, mag-skincare tayo. I'm going to make a separate video para sa aking skincare. Yung mga skincare products ko na ginagamit na pwede sa mga buntis. Pero wala na yung tubig. Wala yung tubig. Oh, dyan. Oh, yeah. Memeng, pwet mo yung nakita sa camera. So, guys, yung skincare ko, guys, every evening and morning siya ginagawa. Yan. Before, nung kakabukis ko pa lang, natakot akong mag-apply ng anything sa aking face kasi sabi din ng cowork ko na do not put anything on your face, something chemicals kasi nakaka-ano yan sa baby. Ang ginawa ko, nag-research ako kasi medyo lumalabas yung wrinkles ko sa face, hindi ko na na-maintain yung face ko, and haggard ako lagi, ganon. And siyempre pumunta tayo ng office, lumalabas po tayo, tapos din haggard, although mamask, pero napapaghalata ang haggard talaga din. So, ayan. So, kailangan merong i-maintain
Meron din akong gamitin. So, ang ginawa ko, nag-research ako kung ano mga pwede na mga safety na pwedeng gamitin sa mga mommies na buntis. Na skincare. Kasi madami din ako mga nakita mga mommies na meron pa din silang skincare kaya buntis sila. Sabi ko, meron talaga para sa buntis. Ay, tubig. Guys, if you could still remember my video before, yung, ano ba yun? Yung skincare ko dati na Brilliant Skin. Diba meron ako isa tips doon kung paano ko na-maintain yung face ko na hindi nag-close yung pores. Na para mag-close yung pores. Kasi alam nyo, pag malalaki yung mga butas-butas niyo sa face, or I mean, yung mga pores nyo, isa yun sa mga reason na magka-clog yung mga dust, yung mga dumi dyan sa ating face, and yun ang dahilan kaya nagkakaroon ng mga hindi madaming ng mga ano din sa ating face. Yun, isa yun sa mga dahilan kaya nagkakaroon tayo ng tigidig sa ating face. So, tigidig. Hindi ko alam kung anong term. Kaya tigidig na. So, 'di ba? Isa doon sa video ko kung napanood niyo 'yun, nag-aano ako ng ice cube. So, ice cube talaga. So, gagawa ka na separate video kung ano yung mga anong skincare ko ngayon. So, pero ito sa isa to sa mga steps na ginagawa ko para ma-maintain yung basta isa to sa mga skincare ko. So, ayan. So, usually, kapag nag-a-apply ako ng ice, usually dito talaga sa part ng aking ilong. Kasi, ito yung pinakamaraming, kaya oily yung kasi dito yung mga malalaking pores ko, banda sa ilong. Kaya, ayan. Pag hindi kayo sanay sa paggamit ng ice, medyo, feeling masakit. Pag dili sanay, malamig sa feeling. Malamig sa feeling, mas kaya sakit ba? Diba? Oo, sobrang lamig sa feeling. Yan. Pero, masasanay din kayo. Yan. Since maliliit lang yung ice cube ko, guys, tagtatatlong ganito yung ginaganyan ko sa face ko. Diba? O, namumula na yung ilong ko. Mas gusto ko yan. So guys, ngayon, nag-makeup ako. Hindi pa ako tapos. Isang kilay pa lang yun. Yan. So, sa lahat ng pag-makeup, yung hindi ako marunong talaga. Yung sa kilay. Kilay lang yung makeupan ko. Edit ko na lang kasi plano ko ngayon ay mag-maternity shoot. Pero, we'll see. So, maganda yung mga kuha natin. Ang problema ko pa naman ay itong aking camera, hindi ko may connect dito sa phone ko para mas mabilis na sila mag-transfer ng files. Ayan, makeup muna.
I'm doing my own makeup. So, ang kilay lang yung nalagyan ko kasi wala akong kilay ba. Sobrang nipis ng kilay ko, guys. So, kilay. Kilay is like that. Duringan na lang natin yung ating para may accent yung mukha natin. Para may shape naman. Pero sa pagkikilay, guys, yung kilay, ito talagang problema ko. Hinihirapan ako ipantay ang aking kilay. Okay, supposedly sa office ako mag-photoshoot ng aking maternity. However, tinatamad na ako magbitbit ng mga gamit doon. Kaya, subukan na lang dito sa bahay. Why not? Cause why not? Kung pwede naman dito. Yan. Ayaw lang mag-makeup ng heavy. Yun lang. Kailangan ko lang mais yung kilay ko. At ang aking lips. And then, i-edit ko na lang yan kung anong bala. Edit ko na lang yan mamaya. Yun. At, wait lang, ayusin ko muna ang aking camera. Ayusin ko lang muna ang aking camera. Paano ba to? Medyo matagal ko na ito hindi ginamit yung camera ko. Kasi dito na ako sa phone ko nag-vlog. Diba pa? Sa insert. Yung battery, I love it. Nag-charge naman kayo. Bakit hindi kayo at ayaw mag-function? Way lami. Nalubat po. Diya. Kala mo wala akong dress, meron akong dress. Ako ng dress, papatong ito. Diba? Good ka na yun. So, guys, ito yung dress ko. Diwata sa kagubatan. Nahulog. Nahulog kayo. Look at me. Mahaba yan, guys. Para makita nyo kung gaano kahaba ang suot ko. Hindi pa din. Okay. Yan. Yun na, no? Oh, diba?
Chinarge ko lang ang battery ng aking camera. At, yes, isi-set up ko na siya. Bye muna. Hi guys! Nakatapos lang namin mag-shoot for my maternity and now it's up on my Instagram feed. So I'm going to flash it somewhere here para ano din kung ang mga picture. Yeah.